up? Welcome to another vlog. Oh, energy. Right now we're hitting the road again. Going to somewhere muna. Anonymous kasi di para baka di matuloy eh. See you there when you get there. Yun na lang. Diba? See you there when you get there. Hindi mo na namin i-disclose yung pupuntahan namin. Hi guys, see you. Dito na kami sa may bayan ng Paniki, Tarlac. So yun pala, punta kami ng Pangasinan. Somewhere sa Pangasinan. Di mo na namin i-disclose. Wala pang exact place. Kaya magsalita naman kayo. Tingnan nyo kasama natin dito, mga sponsored wala kami ng Rasgos Pilipinas na order na! Nasa Shopee to. Ba't ang iba yung kulay? A few minutes later. Hey guys, it's me again! Titigan nyo ang malapad kong muka. Tingnan nyo ang bulabundukin ng Pangasinan! Wala pang bundok, puno pa lang. Ayan, mainggit kayo, mainggit kayo, mainggit kayo. Charot lang. Yun lang! We'll update when we get there. Ito pala! Pagpasensya nyo na guys, ang tagal naming nakulong. O, diba? Ayan, bulubundukin. Ang mga bulubundukin sa bayan ng Pangasinan. Yay! Yun lang ulit. Bye! 2 hours later. Yun guys, 10 AM na dito pa rin kami sa daan. So may nakikita na kaming dagat. Excited na kami. Excited na mga bata! Excited na yung mga bata, no? Sakto pa mo! Ihigop talaga ang dagat! Guys, malapit na kami sa Alaminos. Then pupunta na kami sa next bayan nun. Pero see you there! Welcome to Labrador! Sa bayan ng Dasol. So malapit na kami sa pupuntahan namin. Pero malapit na kami i-dispose. So see you there. Dasol, Pangasinan. Sa liblib to eh. Ayan, excited na kami. Sinabi na niya yun, ano? Na-disclose na namin guys yung pupuntahan namin Saan? yung mga gastos mo guys. Oo. Asan na yung phone? So yun guys, yung entrance dito is 50 pesos na. Tapos yung mga cottages, medyo 1,000 ganyan. Ganda ng mga cottages dito. Pwede pang talaga homestay, no? Magkano kaya yung mga overnight? Kung ganyan na. Text na lang, dito na po kami sa... Ay, mahal. Villa talaga. Oo, villa talaga. Ay, ang ganda dito. Yo guys, we made it sa destination namin, no? So,
saan ba abot yung 50 pesos na entrance fee mo? Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. So yun nga po guys, no, after 4 hours sa biyahe, dito kami ngayon sa Ricudo 2 sa Dasol. May tambo, Villa Manok, Dasol, no. Ayan, dito yung nirentahan namin na villa, cottage. Ganda. Magkano nga to? 1,000. Oh, 1,500. 1,500 to guys, no. Overnight na yun. Overnight na yun, 1,500. Na all. Ate, pakitempt na lang siya. Ako na mag-fill up sa kanya kasi no read, no write yan. Hindi kasi marunong magsulat, magbasa yan. 37.3. Pumunta po talaga ako dito para matulog. Yan, kita nyo. Tapos, guys, ito yung mga gawain ng mga tao dito. Preparing for lunch. Yan. Kaya pa, Che? Then, yan guys, ito malupitan. Ito yung bapa natin dito. Chill-chill lang dito. Yan. Iba din. Yan. Ano sa'yo? Kanya-kanyang kanya-kanyang forma dito, guys. Siyempre. Yan, Saan sige. naman pag-gym natin? Asan? Sige. Ibaon mo pa yung tiyan mo. Hindi kami handa sa sa beach bodies namin dito. Ganda, 'di ba? Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same. Hey guys, it's 5 PM na, no? So mag-overnight kami dito sa lugar. The beach is calling. Hey guys, so the beach is calling. So yun na, beach na kayo. Ganda. Wala pa tayong thumbnail. Ayun. Yan yung sunset na inantay natin, ha. Later that night. Hey guys, so yun, walang energy. So it's dinner time. Yun po guys, to. Yun antala nating dinner. So we are having our dinner. Ayan yung ubos na. Asan na ito sino? Akin na to. Yan. Sama yan tayo. May ramyun. Yun lang. Nothing special. Pinakain na sa bagong aso. gising ayun na. Ali. May isda sana tayo kanina. Pinakain na sa aso. Oo. Ano pa yung Ayan, pangalan niyo Mamu. po, Mamu po? Or Mamu po talaga yung tawag? Hindi, kasi ang apo ko sa Iris, Mamu. Ngayon, Ngayon, nung tinawag nila akong Mamu, lahat Mamu na. Mamu na po. Lola Mamu. Lola Mamu, Mamu. Mamu. Ang ganda po ng lugar niyo po. Oh, really? Ganda Thank you. po. Na-enjoy po namin kanina. Tsaka nakakapagpahinga po kami. Oo, relax lang. Relax Di po ba po kami. day tour lang kami dati? Tomorrow. Hey guys, good morning. It's 4 AM na. At nagre-ready na tayo para pauwi. Na sila. Nagre-ready na lang tayo. Naisi na lang mamaya sa daan.
bayan ng Sual. So kapag nandito ka sa bayan ng Pangasinan, hindi mo talaga pwedeng kaligtaan mamili. Yan. Ito pasalubong. I think 100 yata yung isa dito na. Yan. So variety of mga tuyo-tuyo. Yan. Nice. So yun, kung gusto nyong mag-beach, so pwede nyo i-consider yung Dasol, may Villa Balinmanok. So ilalagay namin sa description below yung contact sa information sa Villa Manok, Balinmanok, dun kina Mamu. Sa video natin si Mamu. Nice, yun lang po guys. Thank you. Nag-enjoy ba kayo? Yeah! See you sa next gala! Oh, tinapos. See you sa next gala. Paalam.